Morning guys. Ngayon kakagising lang natin. I'm so tired. Sarap ng tulog ko. Napagod kasi ako kahapon. Daming ginawa. So mamaya pasok ulit tayo naman sa trabaho. Hindi na nakakapag-gym mga katawan. So mamaya update ko kayo. See you guys. So yan guys, nandito na tayo ngayon. Nakabisa tayo, nakaligo na tayo. Lahat kompleto na. Kompleto na ang ating formado. So papasok na tayo. Pasok tayo sa trabaho. So taxi lang tayo doon. Actually 10 AM pa ang schedule ng pasok ko. So yung oras mag-alas 9 pa lang. So mas maganda, mas earlier ando na tayo sa trabaho. So samahan niyo ako. Let's go! So guys, dito na tayo sa laundry. Meron kami dyan nakaraming mga lakay. Wala, na-vlog ko lang pre. Wala pa. Wala pang ano.
Sige na nga, maluloko na lang na tayo dito. For deliver na. So guys, ikaw na natapusin tong vlog na to. So like, share and subscribe, and see you to my next